It is wonderful to lift our hands to the great I am, the great victorious God. He is victory, he is victorious. Our Lord is the winner. Kaya dapat lamang na ang mga anak niya ay mga winners din, that we should have the marks of a winner. Everybody wants to be a winner. In fact, everybody can be a winner in their own right, in their own context. And when we say winner, we don't mean winning against other people, but winning against our own weaknesses against the work of the devil, arrayed against the people of God. And God designed people to be winners. Ang kalooban ng Panginoon ay tayo mga magwawagi, tayo matagumpay, hindi mga talunan sa buhay. Pero si Satan, may iba siyang plano. Satan wants people to be losers. And when the Lord described Satan in John 10 then, He said that the thief comes only to steal and kill and destroy. Meanwhile, the Lord has come that we may have life and have it fully, have it abundantly. We should not be losers. Hindi bagay sa mga anak ng Diyos ang mga talunan. Who is a loser? Ang definition po na i-apply natin sa ating pag-aaral ngayon, a loser is a person who consciously or unconsciously allows Satan to steal what God gives him or to steal what God has given in store for him. Yan ang mga talunan, pinapayagan na manakaw ni Satanas ang mga ikipinagkakaloob sa kanya ng Diyos. Pinapayagan niya na sirain ni Satanas ang kanyang mga binubuo o bubuuin pa. At pinapayagan niya na si Satanas ay patayin ang kanyang mga lakas ng loob, pahinain ang kanyang determinasyon, in fact to kill even his potentials for greatness. And usually when you find people who may be called losers according to this description, they are losers because of their own personal distorted values, not because of the work of other people. Alam niyo pa yung mga losers, mga talunan sa buhay, laging may ibang may kasalanan. Hindi sila nag-achieve kasi yung childhood nila ganito eh. Hindi sila nanalo kasi nadaya sila. Kasi hindi fair ang labanan, hindi sila nagwagi sa isang competition dahil kung ano-ano mga minala sila, dahil umuulan, dahil umaraw, dahil mainit, dahil maginaw, laging may dahilan ang mga losers. But if we're going to look at the lives of what we may be, what, who may be called losers, they lose because of their distorted points of view and their behavior and their lifestyle. Seven more marks of a winner. Heavenly Father, we thank you that you're a winner. Dahil kayo po yung matagumpay, meron kaming huwaran, meron kaming maaring modelo na tularan sa panghihina namin, sa mga panahong na kami ng kalaban, maaari namin kayong maalala at maalala namin ko sino kayo, kasunod na maalala namin ko sino dapat kami that we should be winners and not losers in life. So we pray that you may speak to your people and lead us to our victory. Dinadalangin ko, Panginoon, na kayo pong maging tagapagsalita. Tungtungan nyo ng inyong paa, ang inyong lingkod at ng maitaas namin kayo. Kayo po ang maging tunay na pagmumulan ng lahat ng mabubuting mga salita. Use your servant only as your instrument. And may your words be our strength, be our light, be our guide, Lord, lead us unto victory. Lift us out of losing and turn us into victors. We commit this time to you, Father, asking you also to protect us, please, from all malicious work of evil men and evil spirits. We put ourselves under your protection. We are your people. We are your church. Lord, may your shield protect us from the wiles of evil men and evil spirits. Speak powerfully. Change our lives through your words as we obey you. Lead us unto victory. In Jesus' mighty name we pray. Seven more marks of a winner Una una winner's plan. God plans and God knows his plans. Jeremiah twenty nine eleven for I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future. At kung ang Diyos na marunong kaysa sa lahat at makapangyarihan kahit kanino pa man, ay nagpaplano, nakalinya ang kanyang gagawin, one after the other, after the other, tayo pa ba na hindi naman masyadong marunong? Tayo pa ba na hindi nakakaalam ang mangyayari sa kinabukasan ang hindi magplano? Kung ano nalang mangyari, magre-react na lang tayo. We plan. Sabi nga nila, those who fail to plan, plan to fail. So may plano pa rin sila. Ang plano nila, mabigo. Kaya kailangan may plano. Psalm 20 verse 4, May He give you the desire of your heart and make all your plans succeed. So how can a plan succeed when there's no plan? We've got to give God a plan that He can bless. A plan that He can correct. A plan that He can fine-tune so that His will may be made manifest in our lives. Kailangan ng tao may plano. Now, how do we plan? How to plan? First of all, Plan according to God's plan. Plan according to the master plan. Plan according to the master's plan. May plano naman ng Diyos para sa tao. Itugma natin doon yung plano natin. Psalm 33:11. But the plans of the Lord stand firm forever. The purposes of His heart through all generations. So pag nagplano tayo ng nakasakay, nakasunod, nakasusog sa plano ng Diyos, paano tayo mabibigo? Alam natin na gusto ng Diyos na ang tao ay magkaroon ng kasaganaan. So kung magpaplano ka maging masagana, magtrabaho, gawin ang lahat ng dapat mong gawin, paano ka mabibigo? Magplano ka na mag soul winning. Sabi ni Lord, I do not wish that anyone should perish but that all should come to repentance. So how can you fail when you have an evangelistic plan? Ang plano ng Diyos sa kanyang mga anak ay lalago sa pananampalataya at sa pagkakilala sa kanya. So when you have a plan to grow and to be an instrument in the growth of other people, how can you fail? Ang plano ng Diyos, ang mga tao yung maging kawangis niya, kamukha niya. So kung ang plano mo ay kung paano mo i-raise -ra ang sarili mo at ang iyong pamilya para maging maka maging tama, how can you fail when the plan is in accordance with the master plan? But of course, part of that is that we should be righteous. Proverbs 12.5 The plans of the righteous are just, but the advice of the wicked is deceitful. So it is important to plan and let this plan be characterized by righteousness. Na hindi tayo gumagawa ng mga plano sa buhay na kabaligtaran ng kabutihan, na kagandahang loob, ng kaluwalhatian ng Diyos. And it is important, especially when we plan to seek godly counsel. Proverbs 15.22 Plans fail for lack of counsel, but with many advisors, they succeed. But let me be quick to add or to insert many godly and Bible-based advisors. Kasi marami rin advisors sa mundo. O itiwarik mo ang iyong pinto para pasukan ka ng swerte. Hindi ganitong klase mga plano ang kailangan natin sa buhay. Yung mga plano that are based on the Word of God. Hindi mga plano na based on superstition. Based on oppressive traditions. Kaya nagpa-plano tayo sa buhay. That's one mark of a winner. And then let God have the final say. We make the plan, but God is the final say. But how can God make a final say when you don't have an initial say at all? Wala ka man lang plano. Proverbs 161 3 To man belong the plans of the heart, but from the Lord comes the reply of the tongue. All a man's ways seem innocent to him, but motives are weighed by the Lord. Commit to the Lord whatever you do, and your plans will succeed. Hindi naman ibig sabihin, Lord, ito po ang plano ko, I committed to you. Plano ko pong patayin ang asawa ko, I committed to you in Jesus' name. So, Tapos nagtataka ka, bakit hindi nagsucceed? Pag sinabing ay you commit to the Lord, hindi lang verbal. Ibig sabihin you commit it to the Lord's ways. You let the Lord's word be the measurement. You let the Lord's ways be the parameters that will limit your plan or direct your plan. So you plan plan up according to the Lord's character. That's why it is important to know God's word. Nagpaplano ka maging prosperous magtitinda ka ng drugs na illegal, parang hindi yata 'yon committing to the way of the Lord. In other words, yung general idea of your plan and the details of how it is carried out must all be godly. Proverbs 16.9 In his heart, a man plans his course, but the Lord determines his steps. In other words, Lord, I have a general plan. I have, in fact, a more or less a specific plan. But show me every step of the way. May plano ako magnegosyo, Lord. Sarami ng suppliers na ito. Show me which one I will work with sa dami ng empleyado na nag apply show me which one to hire. May gagawin po ako ngayon. Alam pong uunahin ko, in other words, every step of the way, kaya sinabi, the Lord determines His steps. How can you fail when the Lord who knows heaven and earth, who knows the past and the future and the present, leads you? We fail when we fail to let the Lord determine our steps. At laging yun ang gusto ni Satan na mangyari, malibang tayo, huwag tayong sumangguni sa Diyos, maging proud to make a decision without praying. We don't decide without praying because that will be going ahead of God. We pray. And we ask the Lord for a sensitive spirit. Kasi hindi naman lahat po ng guidance makikita natin sa Bible eh. Hindi naman lahat clear kung paano gagawin natin. So we have to have a discerning spirit. We ask the Lord through prayer. That's why when we are confused, we ask other people to pray for us. And we ask for practical advice from godly men and women. It is important. So, winner's plan. May plano po ba tayo? Kung kayo medyo middle age na, o malapit na mag-middle age, 30, 35, 40, may plano na ba kayo sa retirement nyo? O bahala na lang kahit ano mangyari? Meron ba man inihahanda pag nag-retire ako, pag hindi na ako active sa pagtatrabaho, eto magiging source of income ko? Paano ako mabubuhay? May ataol ba ako? Pag inilibing ko, ibabalot na lang ba ako sa balutan ng lumpia? Do you have a plan? Iba, walang kaplano-plano. Pag mamamatay sila, ihiga na lang nila yung bangkay nila doon sa mga kamag-anak nila. Bahala na kayo sa akin kasi patay na ako. Wala man plano. Wala man paglibingan. Kaya yung mga namatayan, hindi mo malaman kung umiiyak dahil nalulungkot o dahil nagka-problema, may papalibing. Plano. Ilagi ko pong ina-advise, especially sa mga young professionals, You will not always be young. You've got to plan for your retirement. Kailangan. Eh, kumisang kasi. Kaya hindi ko na sinasabing kung 60, 70, 80, may plano pa ba kayo? Para kahit yata magplano kayo ngayon, medyo alas 4 na ng buhay eh. Alas 4 na ng hapon. So, ang kuusapan natin, yung mga nasa alas 10, alas 9 pa lang, magplano. Mahalagang may plano. Winners focus and concentrate on the task at hand. Nehemiah 6, 1, 2, 3. When word came to Sanballat, Tobiah, and Geshem, the Arab and the rest of our enemies, that I had rebuilt the wall and that a gap was left in it, though up to the time I had not set the doors in the gates, Sanballat and Geshem sent me this message: "Come, let us meet together in one of the villages on the plain of Ono." But they were scheming to harm me, so I sent messengers to them with a reply: "I am carrying a great project and cannot go down. Why should I? The work stop while I leave it and go down to you." So nakikita po natin dito sa buhay ni Nehemiah yung isang classic example of focus. He was focused on finishing the walls of Jerusalem. No invitation could distract him from this single purpose to finish the wall. Sabi so, niya, bakit ako bababa para makipagparty sa inyo, para makipagpulong sa inyo? Bakit ko papayagang maabala ang aking ginagawa? So meron din siyang balak na tapusin yon at kung paano matatapos yon. Even churches have to plan and focus. Ang mga churches, kung gusto-gusto nila, marami sila mga member, puputasak nila mga tao. Pero itatanong mo sa church, anong balak nyo sa akin? Kung ako'y nag-church dito sa inyo, at ako'y buong lughod, at walang absent sa loob ng dalawang taon, anong mangyayari sa akin? May kurikulum ba kayo para sa akin? May ma-attendan ba ako na klase? We're, we're glad to tell you that dito po sa ating church, merong mangyayari sa inyo. Basta willing kayong umattend. Meron tayong mga kurso for beginners basic Bible courses. Meron tayo na medyo advanced ng konti. Merong advanced growth. And then we have membership classes. And then we have Sunday school and Bible studies. Leadership training. Sky's the limit. Hanggang gusto niyong umaten, may attend lang kayo. Because this church plans for you. Because God's people must plan. Hindi yung pasas mo, Eh, pag aattend po ako sa inyo, na ano mangyayari sa akin pag dalawang taon, ah, baka naman more or less something will happen to you. Humigit kumulang ano yan? Humigit o kumulang? Ano ba talaga? Suntok sa buwan? May mangyari o wala? Dapat may plano. Para mga babae, liligaw-ligawan kayo ng lalaki. Tapos tatanong mo, anong balak mo? Anong plano mo para sa akin? Balak mo ba akong pakasalan? So, ano? Tinatextan lang kita, kasalan ng topic? Wala ka palang balak. Eh, ano gusto mong gawin sa akin? Mahulog ng mahulog ang loob ko sa iyo, sumama ko sa iyo ng puno. Tapos wala ka palang balak. Dapat may balak you've got to plan and then you've got to focus and concentrate on that plan. Winners plan and focus. Colossians 3.17 And whatever you do, whatever in, whether in word or deed, do all in the name of the Lord Jesus, giving thanks to the God, the Father, through Him. So in other words, kahit ano pong ginagawa natin, igalang natin yung ginagawa natin. Na parang ginagawa natin para sa Panginoon. So, intense, focused, concentrated ang ating effort. Hindi may gagawin ka, kalahating attention, iniwan mo na, hindi pa tapos. Makikita niyo po yung mga iba, in the last two years, nagkaroon ng 20 different employment ex ano experiences. Hindi maganda yan. Titingnan niyo sa curriculum vita, anong record mo. Bakit sa nakaraang tatlong taon, eh, tatlong pong kampanya ang napasukan mo. Tigi ilang minuto ka na nagtrabaho dito. Wala kang focus focus Nakailang nobyo ka sa loob ng isang summer. Wala kang focus focus Nothing will happen because you spread out too thinly. People have to focus. Especially in God's work, we focus. Hindi ka dali-daling nasisiraan ng loob, umaatras, pag mahirap, pagka napagod ka, pag ikay nabigo, nasaktan. Kasi focus ka. You know that you have a plan. So you stick to that plan. Hindi yung mga mag-aaral sa kolehiyo, pitong taon na nagkukulayo, sophomore pa rin. Manong shift ng shift. Lipat ng lipat. O bakit ka na naman lumipat? May po ang pila doon ngayong enrollment. Kaya ako nag-engineering ngayon. You know, kung ano-ano ginagawa ng mga tao, sinasayang ang oras. When you do not focus, you waste time. And you cannot waste time without hurting eternity. Because time is the only thing that flies and it never returns. Yung tapos na, tapos na, hindi na nababawi soko kung ang plano ng Diyos para sa buhay mo na halimbawa 78 years ka mabuhay, makarating ka sa ganitong level, pero dahil paigot-igot ka, pabalik-balik, andito ka pa lang, namatay ka na, tumanda ka na, andito ka pa lang, wala ka narating, kasi hindi ka umayos according to plan. Proverbs 4.25, let your eyes look straight ahead. Fix your gaze directly before you. Meron kang pupuntahan, tingnan mo yon, titigan mo yon, at doon ka magpunta. Hindi tingin dito, tingin doon, tingin dito, tingin doon. Nagka-distract, distract na. Kung ano na nangyari, you get sidetracked. It is important to focus. Winners focus. Also, winners grow and reinvent themselves. It's very sad when you encounter people you haven't seen them in the last 20 years. And then when you see them again, they have not grown at all. Yung pa rin ang kakitira ng utak nila. Yung kagalit nila noon, kagalit pa rin nila ngayon. Yung sama ng loob nila noon, sama pa rin ang loob ngayon. Yung hindi nila noon alam na maspel na Czechoslovakia, hindi pa rin maspel ngayon. Dalawang pong taon ang lumipas, hindi mo pa natutunang ispelin yung Czechoslovakia. Kahit bigyan ka ng Panginoon ng dalawang milyong taon, hindi mo yan matututunan. Wala ka kasing ginagawa para improve ang sarili mo. Yung mga dati hindi nag-agree ang mga subject and predicate, 10 years later, hindi pa rin nag-agree ang kanilang subject and predicate because they don't do anything to correct it. But winners always try to repair, to restore, to reinvent, to learn and relearn many things. Ang mga winners po, kahit bahay nila, makikita nyo yan, tuwing babalik ka, after a few months, medyo naiba yung furniture, naiba yung arrangement, kasi iniiba-iba nila kasi hindi sila Masayang yun na lang ng yun, ng yun, ng yun. May mga pamilya, alam na alam mo, pagtunog pag ng orasan, alas sais nagaalmosal yan. 11.45, na nananghalian yan. 6.30 ng gabi, magkahaponan. Tatlong pong taon, ganon. Ang mga ulam nila, yun at yun din. Hindi napapalitan ng timpla. Hindi sila nag experiment They cannot move outside of their comfort zone. And you know these people, cannot achieve many things. Dahil ang daming bagay na dapat tayo nagre-react. We should grow. Spiritually nga, we should grow eh. 2 Corinthians 3.18 And we who with unveiled faces all reflect the Lord's glory are being transformed into His likeness with ever-increasing glory which comes from the Lord who is the Spirit. So ang kristyano daw ay nababago, nang nababago, nang nababago, nagiging lalong kamukha ni Jesus with every minute, every day, every week that passes. Pero look at many Christians who are not winners in attitude. Hindi na dadagdagan ang mga memory verses. Yung pa rin. 15 years ng Christian, hinahanap pa sa Old Testament ang Timothy. Parang walang nangyayari sa buhay nila. Ito yung magbabible study, pagka simple-simple laging tumitingin sa table of contents hindi malaman kung nasaan yung malakay. At akala niya yung Titus Relo. Pero matagal ng Christian yun. Walang asenso. Dapat laging umaasenso. So kahit sa ministry, every three, five years, nagpapalit ka ng ministry kung kumakata sa choir. Alam ka namang, dalawampuntaon na po yan kumakata sa choir. Ano? Wala na bang ibang magagawa dito sa planeta? This side of eternity? Kasi pag lagi tayong ganon, dumiliit ang mundo natin. Nagigit tayong less tolerant of others, of progressive ideas. So you change ministries also. If only to just understand your fellow workers. Kasi by walking a mile in their shoes, you begin to understand them better. So nagpapalit-palit tayo ng punto de vista. It's very important to grow. 1 Corinthians 15.36 How foolish! What you sow does not come to life unless it dies. Tama nga naman sa agriculture. Mamamatay mo na yung halaman, kukunin mo yung kanyang buto, patutuyuin mo pangayan eh, para mo itanim, parang patay na patay na, para lang siya tumubo. Kailangan may mamatay para may mabuhay. Kaya nga si Jesus namatay para tayo mabuhay. Ngayon, there must be a certain part of us that should die so that another part of us will live. Yung mga sungit mo, hayaan ang mamatayan, ilibing na, huwag nang ipaglamay, ilibing agad yung mga ating pangiging maramdamin, mainisin, yung ating mga mapaghinanakit, mapagtanim ng sama loob. Alam nga namang 15, 20 years ago, ganyan ka na, hanggang ngayon, ganyan pa rin. Walang asenso. Sa so, dinami-rami ng kinain na spiritual food, mga panalangin na dinig na kanta, kawa-worship, kawa-worship, you pa rin. It's a waste of time. So something in us must always die. Every, every morning you wake up and say, aling kaya ang papatayin ko sa akin sarili? Ah, ang aking pagiging maingitin. Yan ang ililibing ko ngayon. Ingit na ingit ako sa kapitbahay ko, sa kaibigan ko, sa hipag ko. Let it die so that the good part of me will live. You know, there's always something that falls so that another thing rises. It is important to always analyze that. In 1 Corinthians 13, 11, When I was a child, I talked like a child. I thought like a child. I reasoned like a child. When I became a man, I put childish ways behind me. So, bagay daw sa bata, yung isip bata, salitang bata, asal bata, pero di bagay sa matanda. So, ang tanda-tanda na natin, childish pa, maramdamin pa, one way pa ang pagtingin sa buhay, laging give me, give me, give me, laging ako dapat ang masunod, hindi ka marunong magparaya, mga bata ang may ugali niyan. Sabi nga, yung matanda na ako, tinalikuran ko na yung mga gawain ng mga bata. Eh, dapat din tayo nag-grow. There must be growth and change. Maraming mga tao hindi naman niniwala halos sa Bible, Biblical Christianity kasi hindi naman nila nakikita yung maraming Christian na nag-grow. May office mate sila, punta ng punta sa Bible study, hindi naman nila kakitaan ng spiritual growth. Paano sila maaakit sa salita ng Diyos? Kaya tayo mga ambassadors, people rise or fall through our testimony. That's why it is important to grow. Philippians 3.13, Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it, but one thing I do, forgetting what is behind and straining toward what is ahead. Yan ang sinasabi ni Paul. Gusto kong makarating sa finish line, gusto kong makarating sa goal, kinakalimutan ko na yung lampas na. Ang tinitingnan ko na lang yung darating pa. Alam niyo, maraming mga tao, kahit magkakamag-anak, magpipinsan, magkakapatid, walang ginawa kundi balikan ng balikan ng balikan yung tapos na. Noong panahon nga ng hapon, hindi mo ako binigyan ng pisngin ng mangga, Naaalala pa. Pagka po tayo ay nakakulong sa nakaraan, hindi tayo makakalaya para makarating doon sa hinaharap. Sabi ni Paul, kinakalimutan ko lang tapos na. Yung mga sama ko ng loob, tinapos ko na yan. Yung mga hinanakit ko sa aking mga kapatid, kamag-anak, mga pinsan, wala na yan. Doon na lang ako sa future pa nakatingin. Yan ang attitude ng winners. Because the past can either be your springboard, yung tinatalo na ng mga nagdadive para may malating ka malayo, marating ka malayo. Or your past can be the grave that imprisons you. Pagtapos na, tapusin na, and get on with life. Let the past be past and move on. Winners are clean. Winners are above reproach. This is the winning way. Winners are not corrupt. Winners are not deceitful. Winners are honest. Winners will pass every scrutiny and test. Proverbs 10.25 When the storm has swept by, the wicked are gone, but the righteous stand firm forever. So yan ang isa po ng talagang karakter ng winner. Siya ay righteous. Yung mga hindi righteous, nakakapandaya lang yan sandali, pero in the end, they lose but true winners will pass the test of time. Proverbs 10.30, The righteous will never be uprooted, but the wicked will not remain in the land. And Proverbs 11.18, The wicked man earns deceptive wages, but he who sows righteousness reaps a sure reward. So ang masamang tao, kumikita sa maling paraan. Ang 1, 2, 3, nang dadaya. Mga empleyadong nagpapanggap na nagtatrabaho, hindi naman pala, inuwi pa ang stapler. Mga employer sa na nagpapanggap na nagpapasweldo, pero hindi, sobrang konti nang pinapasweldo, tapos tubo-tubo niya, ang laki-laki, kanya na lang. Deceptive din yung wage niya sa sarili niya. Kasi dapat yung katulong mo sa trabaho, eh katulong mo rin, kasama mo rin yan sa mga ani ng pinagtatrabahuhan. Yun daw gumagawa ng mabuti tiyak na aani tiyak na aani ng mabuti. So true winners are righteous. Hindi sinasabi ng iba, kailangan maging wise ka. Ang ibig nila sabihin ng wise, tuso. Ibig nila sabihin lang wise, manglamang ka sa kapwa mo. Hindi ganun na ibig sabihin ng wise. We must be measured by the word of God and by the wisdom and righteousness of God. Godly ways will always last because God lasts. Satan will not last. Satan has already been judged. It's only a matter of time. Sasali ka pa sa kanya, eh alam mo na ang ending niya. Kaya mahalaga na malinis ang ating mga pamamaraan. At lalong-lalo, mga kapatid, sa ating pong kapatiran, sa church, sa fellowship, huwag niyong pagsasamantalahan ang pagtitiwala ng kapwa dahil sa church kayo na meet. Dahil sa church kayo na akita, kasama pa kayo sa fellowship, kasama kayong kumakanta sa choir, yun pala, mayroon kang mga pandaraya na mga paraan, may mga business ka na hindi clean you should never do this. But all the more, you should never do this in the church. Kaya nga, ang lagi natin pong ipinapaalala sa mga kapatiran, huwag kayong lubos na mapagtiwala. Kasi maraming mga sumasali sa atin, nakikibrother, nakikisister, para pagsamantalahan ang ating pagtitiwala. Tulad ng mga bag nyo, hawak nyo ba ngayon? Baka naman, taimtim ang pagdarasal nyo at nakapikit na kayo, eh, na may kamay na pala sa loob ng bag nyo. Marami kasing ganon. Hindi lang dito, sa maraming mga churches. Kaya nga tayo maraming mata, may mga kaagapay tayo, tinitingnan kung may mga dumudukot sa bag nyo habang nagpe-pray kayo. Pero kailangan hawak nyo rin. Dahil maraming hindi totoong kristyano, sumasama sa mga kristyan pag-worship. Tapos, pag nag-pray na yung sister, eh, yung bag pa niya, nakapatong dito, nasa ilalim, nadukot na, natangkuha na lahat. Kaya kahit sabi nga ni Lord, be innocent as doves, but be wise as serpents hindi ko mo nasa church ka, tiwalang tiwala ka na. Sa grupo nga ni Lord, may hudas eh. Di ba? Tingnan nyo nga katabi nyo. Hindi dahil siya ang hudas, sasabihin nyo, nabiktima ka na ba ni hudas? Eh, pambihira eh. Yung iba sobrang magtiwala. Pupunta sa banyo, iiwan yung bag niya doon, suklay na suklay na suklay, tingnan tingin sa kanyang mga nunal. Nakuha na pala yung mga kung ano-anong laman ng bag niya. Alam niya naman ng mga mandaraya, itatabi nila yung bag nila sa bag niyo. Kaya sa malayo, akala niyo bag nilang kinakalikot nila, pero yung bag na. Kaya dapat kayo maging wise. Alam nyo ba kung bakit ang mga buslo ng offering natin ay ubod ng lalalim? Use your imagination. Hindi nyo mai-struggle man yan. Dahil yung mga iba plate. Alam nyo po ba na may naghahanap buhay na meron silang ang laki-laki lang nakabuka na limang piso. Ipit-ipit ng dulo ng daliri nila. Pag idadrop nilang gano'n, yung ibang daliri nila dito may kinukuha 50 pesos o 500. Ang hanap buhay nila, tuwang-tuwa naman yung Chesto okay, ko yung bisita natin hindi pumapagka. Paano ang papalya ipinaghahanap buhaya niya ang inyong offering plate? Maraming nagsasamantala. Kaya kailangan tayo mga anak ng Diyos. Gising ang utak. Kahit na nananalangin ka taimtim, eh hindi mo pinapayagan na pagsamantalang ka ng iba. Mabuti na lamang at maganda ang mga pangako ng Diyos. Pero madami sa pangako yan in the long run. Pero in the short run, pag hindi ka nagbantay, natatalo ka on a daily basis. So dapat panalo na tayo in the long run, pati sa short run. So, Winners are above reproach. Winners are clean. Winners are also dignified. Winners are clothed with dignity. Proverbs 31.25, it describe dito it, yung talagang winning woman. She is clothed with strength and dignity. She can laugh at the days to come. At alam niyo, ibig sabihin noon, may pera siya. Pwede niyang pagtawanan yung mga days to come, days of Want, days of sickness, days of need, pwede niyang pagtawanan kasi handa siya. Meron siyang dignity. Kasi kaya kailangan natin magsikap eh. Kaya ang, ang Panginoon, sabi niya, six days you shall labor and on the seventh you will rest. Para meron kang enough na maipon para sa day of rest mo hindi ka nagtatrabaho pero may kakainin ka. Kaya sa buhay din natin, mabubuhay ka ng 50, 60, 70 years, nagtatrabaho ka all along, dapat sa panahon na hindi ka na magtatrabaho, magre-retire ka na, hindi ka na masyadong active, meron ka naman ngayong ginagasta-gasta para hindi ka hihingi-hingi, hindi ka aasa-asa kung kani-kanino. That's why we should plan. And the people of God, the winners, can be dignified. They are clothed with dignity. At hindi naman masama kung na tumatanggap ka ng tulong ng iba, lalo't nung araw naman, eh, nakatulong ka rin sa kanila. Kaya maganda rin matulungin habang ikaw ay uso, habang ikaw ay mapera, habang ikaw ay malakas, tulong ng tulong. Hindi mo alam kung kailan ka naman mga ngailangan ng tulong. Pero mahalaga to be dignified. Proverbs 31 talks about this very dignified woman. You know why she's dignified? Ang description dito, Her arms are strong. She works. Nagwiweb, nagbuburda, nagtatanim, nagde-negosyo, kaya siya may dignity. Marunong siyang kumita. In other words, hindi siya mahilig sa free load, sa free ticket. Yung iba, text ng text, pati load hinihingi. Wala ka palang pang load, manahimi ka ng kate text. Pati ba naman hanggang sa gano'n na hindi naman necessary, hindi naman life and death, yung dignity mo, isa e, e, sacrifice mo, mangihingi ka. Winners pay for their tickets. Hindi ito yung mayroong palabas, may libre bang ticket? May libre bang lunch? Gusto ko po sumama sa, sa, sa camp. Pwede po bang libre? Ba't wala kang pambayad? Wala po. Manahimik ka sa bahay. Magdasal ka doon. Nandun din ang Diyos. Gusto mo mag-excursion? Wala kang pera? Kailangan mo dignity. Ngayon, kung may mag-alok sa'yo dahil gusto-gusto kanyang kasama, dahil matalino ka, marunong ka, nakakabless ka, halika, libre kita, di tanggapin mo. Pero hindi yung gusto mong free load, free lunch. Losers love free lunches wala hinahanap kundi free. Mahilig sa libre. No? Anong sabi sa Genesis 3.19? By the sweat of your brow, you will eat your food. At sa 2 Thessalonians, lalong malupit. Chapter 3, verse 10. For even when we were with you, sabi ni Paul, we gave you this rule. If a man will not work, he shall not eat. Liba na lang kung yung taong yan ay too young, too old, or too sick. But if a man will not work, he shall not eat. The people of the Lord must have dignity. We earn what we eat. Hindi yung laging libre. At pag may ibinibigay sa ating libre ang ating kapwa, lagi tayong nagsusukli. Nagbibigay tayo kahit ano. Isang simpleng service, isang thoughtfulness. Hindi yung tanggap ka lang ng tanggap. If a man will not work, he shall not eat. Where will you give your food? To the needy or to the deserving? Siyempre, kung talagang kumisan, needing needy na, wala na talagang magagawa, tutulungan mo na. Pero dapat, you should be just. You should give it more to the deserving. Paano merong deserving kang empleyado tapos merong needy, lagi siyang absent, tatamad-tamad, doon mo pa rin ibibigay. Sabi sa Bible, if a man will not work, he will not eat. At hindi lang po yan tuko sa physical food, pati din sa spiritual food. I believe that the context of this original verse encompasses spirituality. That if a person will not work in a spiritual way, will not serve in the church, will not serve the church, he should also not eat spiritual food. Bakit siya kailangan freeload? Salvation lang ang libre. You teach salvation. And then the work, the people of the Lord must work. They must work for the church. They must work in the church so that the church can feed them spiritually also. Palangan mang dating ka lang dating. O, eto na ako. Umpisahan na, worship. O, nakaupo na ako. Ba't hindi pa naka ang aircon? O, nandito na ako sa toilet. Bakit walang toilet paper? O, narito na ako. You know, ang mga Kristiyano po dapat, tayo lagi part of the solution. Once in a while, it cannot be helped that we are part of the problem. But that should be the exception. Most of the time, we are there to be part of the solution. Hindi part of the problem. Meron pa pong, may libre ho ba kayong gamutan sa church nyo? Bakit ho? Kasi ho, kung may libre, doon ako mag-church. Wala ho! Yan lang gusto nyo dito kung makakahig. Di ba? And if every member would like to do that, one week lang, patay na yung church kasi lahat kumahig. Di walang natira. Yes, we do. We help people. But we don't want that to be an attraction that people come dahil may libreng ganito, may libreng ganon. Dapat tayo may dignity. Philippians 4, to 12. Sabi ni Paul, I am not saying this because I am in need. For I have learned to be content whatever the circumstances. For what it is to be in need, and I know what it is, I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. I have learned the secret of being content in any and every situation, whether well-fed or hungry, whether living in plenty or in want. Yan ang sinasabi ni Paul. Kung wala, wala, magtiis. Maikli ang kumot, mamaluktot. Kahit ang kumot mo kasi laki lang ng panyo, ay ako kaya mo likuin ang katawan mo para magkasya ka dyan. Bakit ka mangungutang manghihingi para malaki, hindi naman mo tala na earn nitong bagay na ito. Magtiis. It is important. Mas igagalang mo yung tao nagtitiis kahit medyo gutom siya ng konti kasi yung busog na busog dahil pinanghihingi ko kani-kanino ang kinakain. It is important also to realize and to know that winners avoid negative attention. Winners, avoid envy and jealousy. So yung mga totoong winners, kung yung mayaman, hindi masyadong pinapahalata sa lahat na mayaman na siya. Kasi they will attract negative attention. Kasi ang susunod, pag may kabuhayan ka na, lahat ng mga linta gustong makisipsip sa kabuhayan mo. O kaya yung mga magnanakaw gustong nakawin ang kabuhayan mo. So wise people, real winners, don't advertise their wealth. They do not display it. Because you want to avoid negative attention by laying low, by being inconspicuous. Kaya nga pati naglilimus, eh, sinasabi nyo, kayong maingay na naglilimus kayo, huwag nyo ipagmakaingay na may pera kayo, ibigay nyo sa mahirap. Matthew 6.2 So when you give to the needy, do not announce it with trumpets, as the hypocrites do in the synagogues and on the streets, to be honored by men. I tell you the truth, they have received the reward in full. Napuri sila ng mga tao, nagkaroon silang publicity, yun na ang reward nila. Wala na silang reward sa langit. E kung gumawa ka ng mabuti, hindi napansin ng tao, ang Diyos na makatarungan ang magbibigay sa'yo ng pansin para magkaroon ng katarungan. It's much, much sweeter. Yung iba naman tatanong, gano'ng kalaki po? Ilang inches ang pangalan namin? O, ilang inches pa gusto nyo? naka -embase? o Para kitang kita ng mga magdanako na mayamang kayo? Pwede yun. But wise people do not do that they try to be just quiet. Kaya kitang kita nyo naman eh. Empty cans, strike cloud. Pero pag puno, tahimik ang lata. Pag maingay ang lata, walang laman. So, kahit wala kayong laman, tahimik kayo, napagkakama kayong puno. Pag daldal -dal ka ng daldal, -dal, nalalaman ang baba pala ng IQ nito kasi inadvertise na ng mga pinagsasasabi mo. Eh kung tahimik ka, napagkakama ka matalino. It is wise to be Quiet, James 3.16 For where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice. So why make yourself the, the object of people's jealousy and envy? Advice ko nga lalo sa mga nag uumpisang yumaman, alam mo, sanay ang mga tao hindi ka mayaman, huwag ka magpakitang mayaman. Kasi mamaya nasa listahan ka na ng mga hold mga kidnapper. Mamaya mamamroblema ka na sa iyong security. Mamaya lahat ng tao gusto ng umutang sa iyo. Tsaka, nagdududa ka na ngayon if people are friendly to you because you have money o dahil lang ba talagang friendly sila. So, mas mabuting huwag mong i-advertise. At napakasarap ng hindi ka kinakaingitan. Kasi pag kinakaingitan ka, lahat ng masasamang balak gagawin ng tao laban sa'yo. So, why will you want people to envy you and to be jealous of you? You would like to be out of sight so you can have peaceful life. Ang pinakamasarap yata sa buhay, lalo sa mayaman, yung ang yaman-yaman mo, tapos walang nakakaalam. Tahimik ang buhay mo mapayapa ka, nakakain mong gusto mo, nabibilin mong gusto mong gawin, natutulungan mo yung gusto mong tulungan, pero walang gumugulo sa buhay mo. Another mark of a winner. Winners know when to stop. Si Alexander the Great, kinonker niya ang known world. Talaga namang parang domino na bumabagsak lahat ng kingdom. But he did not know when to stop. That led to his fall. Pati ba naman yung mga lugar na may malaria, sinako pa niya, natukas sa tuloy ng lamok, nagka-malaria, namatay. Eh pati ba naman yung kasi, sinuot-suot pa niya. Ang mahirap kasi pagka pinapalaki mo yung empire mo, dumadami ang binabantayan mo. You should know when to stop. Si Hitler, ang pagkakamali niya, bumagsak na lahat ang Western Europe sa kanya, he turned eastward and attempted to conquer Russia. Yun ang kanyang naging fall. You should know when to stop. Mga kumpanya, ang laki-laki, ang lagulago, hindi eh, ka titigil ang kalalagay ng branch at kotak takot ng mga expansion. Marami bumabagsak dyan. Kumikita na ng malaki, tama na. Gusto pa more, more, more. Eh wala namang tao na panglagay doon. Wala naman siyang support system. Ang nangyayari, sumasabog ang negosyo. Marami na pong sumabog na negosyo. Maganda sana, pero sinira ng expansion and diversification kasi ill-advised, kasi hindi sila handa. You should know when to stop. Kahit sa message. Winner, pastors, know when to stop. Kaya titigil lang ako ngayon agad eh. Dahil hindi yung pinagsawaan ka na, naglabasan ng mga butong pakwan, mga ulam, mga burong isda, gutom na gutom na yung mga tao, hindi ka patapos. You should know when to stop. 1 Timothy 6, to 10 People who want to get rich fall into a temptation and a trap, and into many foolish and harmful desires that plunge men into ruin and destruction. For the love of money is the root of all kinds of evil. Some people, eager for money, have wandered from the faith and they pierced their, themselves with many griefs. So it's not really money that is the source of all evil, but the love of it. But you know, lack of money is also the root of many evils. Kaya dapat naman talaga <laughs> lang minimum. Pero you should know when to stop. Yung mga pamilya na nasasacrifice sa na sobra ang family life nila dahil palaki ng palaki ng negosyo, you should know when to stop. Kahit naman dumami ng dumami ang pera mo, hindi ka naman kakain ng tatlong kilong baka sa isang kainan lang. Habang yung mayamang ka pa nga, syempre, pakoti ng pakoti kinakain mo. Kasi ang mayayaman at mahira, parehong konti ang kinakain. So kinakontian mo dahil ayaw mo tumaba. So bakit mo may Pagka ba't sobrang dumami yung pera mo, papalakihin mo yung kama mo, magiging kasi laki ng basketball court. Kung ba ba mayaman ka ng iniinom ka ng tubig, isang drum, kasi mayaman ka eh. Magsusot ka kang tatlong kilong kwintas, kasi mayaman ka. Hindi naman, wala naman talaga masyadong idadagdag sa'yo. So you should know kung ano yung namimit na yung need mo, meron ka pang sobrang konti na pang security at pampamigay, you should know when to stop. Especially if you are paying a high emotional and spiritual price because you're continuously enriching yourself. Know when to stop. Because more money doesn't mean more happiness. But I tell you, no money means no happiness also, ha? Huwag naman tayo parang, wow, dito dala ko sa wala. Don't romanticize it. Mahirap magpakabanal paggotom. Pero pag busog ka na, tama na, di ba? Dahil empatyo na ang kasunod noon. Mahirap yan. Proverbs 25:27, "It is not good to eat too much honey, nor is it desirable to seek one's own honor." Dapat, alam akong kailan. Proverbs 38 to 9: "Keep falsehood and lies far from me. Give me neither poverty nor riches, but give me only my daily bread. Otherwise, I may have too much and disown you, O God, and say, who is the Lord? Or I may become too poor and steal." and so dishonor the name of my God. Beautiful verses. Sinasabi Lord, ayoko naman po maging mahirap. Maka mapilitan ako magnakaw, mapahiya kayo. Ayoko naman sobrang yumaman dahil baka malimutan ko kayo. So tama na po sa akin yung sapat. Yung tama. Para huwag ako malasing at huwag ako maligaw. Winners know when to stop. Let us be winners. We owe it to our God pala nga naman yung ating God ay winner, tapos tayo loser. Like father, like son. The Christian must be like Christ. And Christ is a winner. So we should be winners. But we should also help others win. But how do you help the losers? Help them. But help them from a distance. Don't get too involved. Pag ang tao nalulunod at nadedesperado at nilapitan nyo, kakapit ng ubod ng higpit sa inyo. Hindi na rin kayo makakalangoy pareho kayong lulubog. Hinahagisan mo ng kahoy na pwede niyang hawakan, ng lubid, ng salbabida, kung ano man yon, but not too near. Tatandaan niyo po yan. Pag may alam kayong tao na parang pawasak buhay niya, parang siyang hinihigop ng uli-uli, huwag kayong masyadong ma-involve. Mahalin niyo, tulungan niyo from a distance. Because you may not be strong enough, then you will get sucked into his misery. At kung tayo po ay may anak o mga apo, mga pamangkin, let us raise children who will be winners. Instila natin sa lang ganito mga attitude. The attitude of a winner. Ano-ano po yan? Hindi na natin uulitin pa. Because I must stop. Pero ang mahalaga alam po natin, these are the winning ways. Dear Lord, thank you for reminding us. Salamat sa iyong mga paalala. Salamat unang-una na hindi naman kami nakadestino maging talunan sa buhay because you're our God and you're victorious, victory is available to us. Lord, help us to win, not against other people, but against our own weaknesses and against the work of Satan that seeks to destroy us. At nawa, Panginoon, sa aming pagsusuri ng aming sarili, makita namin kung sino kayo, kung ano kayo. At sa mga victories na ibinibigay niyo sa amin, turuan niyo kami, Lord, lalo maging humble because we know that it comes from you and teach us to help others. Mga kapatid, sa ilang saglit ng katahimikan, tayo ay mapag-isa kasama ang Espiritu ng Diyos. Magpasuri tayo sa Kanya. Kung tayo winner, magpasalamat. Kung loser, bunutin natin ang mga dahilan ng ating pagiging mga talunan sa buhay, magbagong loob, magpalit ng mga pananaw. It is never too late. Dapat nating ayusin. At humanap tayo ng mga loser sa paligid natin. Kung maaari nating tulungan, tulungan. But remember, from a distance. Do not allow the fire that destroys the person you like to save destroy you also. Not too near. Salamat, Panginoon, sa iyong mga paal.